Alright, everyone is set. Kaya simulan na natin ang round 1 ng labanan. Ang Bueno Manong magpo-perform ngayong gabi ay ang pinakabatang nananatili sa kompetisyon. Sabi ni Judge Regine kagabi, nakita niya ang pag-grow nito as a performer at ang mga pagbabago daw niya bilang isang mga awit ay dahil daw sa lahat ng mga natutunan niya dito mismo sa Idol Philippines. Mga kapamilya, Zephanie Limaran. Nung una po, hindi ko naisip na kaya ko. Sobrang dami ko na pong pinagdaanan ng mga competition and mostly po yun, na-reject ako. Pero yung mga napagdaanan ko pong yun, yung mga failures and mga rejections na yun, yun yung naging reason kung bakit ako mas naging strong. Kung i-compare ko po yung sarili ko nung pinakaunang audition at yung Zephanie po ngayon, mas hindi natakot yung Zephanie ngayon. Kahit ako po yung pinakabata ngayon dito sa Idol Philippines, kaya ko pong maging isang inspiration and maging isang example sa mga kabataan katulad ko po na may mga pangarap na gustong maabot kasi naniniwala po ako na may tamang panahon sa bawat gusto nating makamit sa buhay natin. Kaya po sa performance ko ngayon, ibibigay ko po ang pinaka-best ko at buong puso ko po at papatunayan ko po na karapat-dapat akong maging Idol Philippines. Di na ligaya ang isipin mo, may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay inihanda upang tumakas ka. Huwag iiwas pag-ibig ko, dapat nga lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi lang ikabing kasawin. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. At kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging negative kasawian. Ang pangarap mo ay magkakamtan, basta't maghintay ka basta't maghintay ka lamang. Hello, Idol Cadas! Welcome to Idol Philippines YouTube channel! We'd like to invite everyone to please subscribe to our channel and ring the bell to be updated with the latest happenings of your favorite idols. Don't forget to like, comment, and share our videos!